Hello guys, gagawa naman po tayo ngayon ng dark chocolate custard at ito po yung mga sangkap po natin. Isa lang po natin yung ating fresh milk at butter at ihalo na rin din po natin yung sugar. I-beat po natin yung egg yolk habang inantay po natin yung fresh milk at ng ating butter. Tayo doon yan. Ihalo po natin yung egg cube at ang corn flour sa fresh milk na sinalang po natin. Habang minimelt po natin yung dark chocolate, i-whisk po natin ng pino ang ating custard. At ito na po yung ating dark chocolate custard.